Aga, oras lang kayo, sir? 6 lang. Oo. Saan naman kayo? Eh, dito sa labas, maganda. May mga estato. May mga estato dito. Doon o, estato. Ay, ano ba? Ano ba yan? Tatwa. Doon o. Sa layon. Ah, dito po kami sa Thailand. Thailand. Parang Thailand may style oh. Di ba? Nakarating po kami dito sa Thailand. Namamasyal. Dito ay sa magandang view. Dito. Oh. Maya. Akala ko magandang view. Sige na, sumakay ka na dyan. Malalim mo kayo sa gitna, malalim nata. Kaya huwag ka sa lalim ha, dyan ka lang sa gilid. Huwag kayo sa malalim ha. Basta kayo mo dyan sila. La, doon ka sa... La, doon ka sa unicorn. Dahil na. Doon ka sa unicorn, sakay. Oh, hello, hello. Say hi, hello. Say hi, hello lang, ha? Marunong ka na lumangoy. Look at. Wow. Magduduro. Ito di bawa kayo. Lalu ba mo May malalim dyan. Alalayan mo ah. Le, hello.
ito yung sinta-sinta. Yung bakit eh? Ay, Hindi makati yung tubig, maganda. Masarap maligo.
Naligo na yan, Jazz. Naligo na yan. Nagbalaw na to. Bakit? Diyan ka na lang. Bakit? Dito ka, dito ka. Kaya mainit. Hello. Hindi ko alam kung hindi ko siya maisip na gibisan siya. Yung isip ko pero pinuna. Nakakatan ka na. Wala pa, hindi pa. 10,000. Kayang-kaya pala yan pang matanda din. Kayang buhatin si Onyok ka. O yung mga salbabida. Kunin yun, hindi ko alam kung saan sa. Tignan nyo kung nasaan nyo naiwan. Dahil uwi na tayo. Mag-alas 5 na.